Sa mundo ng social media, kahit sino pwedeng gumawa ng istorya. Kumusta? Dito sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang kahalagahan ng pagtukoy ng mga fake news o mga peking balita. Sa panahon ngayon, napakadami ng impormasyon na kumakalat sa online platforms tulad ng Facebook at YouTube. Kaya't mahalagang maging mapanuri tayo upang maiwasan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon. Tara, simulan na natin. Alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng fake news. Ang fake news ay mga balitang maling impormasyon na inilalabas na naglalayong manggulo o magdulot ng kalituhan sa mga tao. Ito ay karaniwang ginagamit upang magmanipulate ng opinyon at maghasik ng takot o galit sa mga individual o grupo. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga tips sa pagtukoy ng mga fake news. Number 1. Suriin ang pinagmulan ng impormasyon. Tingnan kung ang source ay mula sa mga reputable na news outlets o eksperto sa larangan ng pagbabalita, kagaya ng ABS-CBN News, GMA News, News 5, at iba pa. Iwasan ang mga hindi kilalang websites o mga hindi mapagkakatiwalaang source. Halimbawa, sa latest news ngayon, ang pagkamatay ni Ronaldo Valdez, isang sikat at veteranong aktor. Totoong nakakagulat ang kanyang pagkamatay at sa kasalukuyan ay iniimbestigahan pa lamang ito ayon sa QCPD at sa iba pang mga balita. Pero mas magugulat ka dahil wala pa namang final na result sa investigasyon. Ngunit sa YouTube ay may suspect na sila at lalo kang magtataka kapag naka-off ang comment section nila, kagaya nito. Number 2. Maghanap ng ibang mga pinagmula ng impormasyon. I-cross-check ang impormasyon sa iba pang mga reliable na sources or pinagmulan tulad ng pagre-research, mga opisyal na pahayag o mga reputable na news outlets. Kung wala kang makitang ibang pinagmulan, huwag kang basta-basta maniniwala. Fake news yan. Number 3. Panoorin ng buo ang video o basahin ng buo ang artikulo. Huwag mag-rely lamang sa mga headline o mga excerpt. Basahin o panoorin ang buong content upang masuri ang konteksto ng impormasyon. Minsan kasi kapag nakita natin ang headline or title ng isang article or video, okay na tayo doon. Pero hindi natin alam na sa last part pala ng video ang buong katotohanan. Kagaya nito, sa title at photo, may anak daw si Catherine at Daniel. May hawak pang baby. Pero kapag pinanood mo hanggang sa dulo, ang anak pala nila ay aso. Number 4, suriin ang tono at estilo ng pagsulat. Maging mapanuri sa mga labis na emosyonal na pahayag o mga sensationalized na pamagat. Ang mga peking balita ay madalas gumagamit ng mga pamamaraang ito upang magdulot ng malaking reaksyon. Halimbawa, sa isang balita ng ABS-CBN, Annabel Rama nagsalita tungkol sa umano'y hiwalayang Richard Sara. Pero sa ibang content, exaggerated na, kagaya nito. Nabago na, diba? Madalas na gumagamit ang mga video ng peking balita ng mga sensationalized na mga pamagat, mga mapang-akit na mga larawan o emosyonal na salita upang hulihin ang atensyon ng tao. Maging mapanuri sa mga video na umaasa lamang sa emosyonal na manipulasyon nang hindi nagbibigay ng malaking ebidensya o lohikal na pagpapaliwanag. In short, maging mapanuri sa mga labis na emosyonal na pahayag o mga sensationalized na pamagat. Ang mga peking balita ay madalas gumagamit ng mga pamamaraang ito upang magdulot ng malaking reaksyon. Number 5, gamitin ang mga fact-checking websites. May mga online services na nagbibigay ng pagsusuri sa mga peking balita. I-check ang mga ito upang malaman kung ang impormasyon ay totoo o hindi. Sabi nga 'di ba, maging mapanuri at mapagmatsyag. Sa pagtatapos ng ating video, mahalaga talaga na maging mapanuri at critical tayo sa mga impormasyon na natatanggap natin. Hindi lamang sa YouTube, kundi sa lahat ng online platforms. Ang pagtukoy ng mga peking balita ay isang paraan ng pagprotekta sa ating sarili at sa iba. Siyempre kawawa din naman yung nababalita ng mali, diba? Maging responsableng mamamayan tayo sa pagbabahagi at paggamit ng mga impormasyon. Hindi lang ito tungkol sa mga artista or showbiz kundi pati na rin sa politika at sa iba pang mga issue ngayon. Kung meron kang opinion tungkol dito sa mga fake news, mag-iwan ka lang ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.